Okay, to be continue. Okay, tapos na kami. Nabili na namin yung mga binili namin, yung mga kailangan ng pamilya ni Jen. So, bumili na rin kami ng gatas ni Jen. So, Bear Brand lang ngayon kasi yun lang ang medyo available dito at saka medyo mura-mura. And then bumili na rin kami ng 10 kilos na bigas para karagdagan dun sa dala-dala naming bigas. Kahit pa paano, malaking tulong na to para sa kanila. So, nabigyan agad natin ng maagang aksyon. Kundi dahil sa ating mga kababayan din na nagpaabot ng tulong hindi po natin magagawa to. So naging daan lang ho tayo para at least maibigay ito. Kaya sobrang thank you po sa mga taong nasa likod ng mga biyayang ito na madadala namin kay Jen. Sobrang thank you po sa inyong lahat and God bless. So hindi po kami magsasawang magpasalamat sa inyo, ma'am. Salamat, Ma'am Dotches, sa napakabait na agad response para sa amin. Isa ho kayo sa naging daan para at least magkaroon ng ganitong biyaya sila dyan. So salamat, Ma'am Dutches from San Pablo City, Laguna. So ayan, nagpadala pa sa akin ng pera para maibili agad ng kailangan niya dyan. Kay Sir Soreta family, maraming salamat. And then kay Ma'am Angie Abanes na nagpadala din ng tulong. So maraming salamat sa inyo. And then syempre sa aking kabady ngayon, kay Pading Kukoy, maraming salamat, Padi. At nasamahan mo ako ngayon at nakapagbigay din ng personal hygiene kit. So may dala-dala siya doon sa sasakyan. So ito ho ang aming naipon sa tulong ng ating mga kababayan na nagmalasakit. Ayan ho karami. So nakaka-overwhelm po. May na-accomplish naman ho tayo ngayon para sa ating kababayan. So kahit pa paano, so nagmamadali kami, baka abutin kami ng korpyo, makulong kami, umabagan siya. Ay, so okay lang kahit ganito ang buhay. Basta makatulong lang tayo sa kapwa natin. Go lang ang buhay. Sabi nga nila, mas okay na yung nakakatulong tayo o magbigay sa kapwa kaysa tayong bibigyan. So muli sa mga na hihingi ng tulong, wag ho sa akin. Wala ho tayo niyan. So naging daan lang ho tayo para maiabot itong mga tulong na to, uulitin ko, ginagawa ko itong video na to para mas marami pong ma-inspire at tumulong sa mga kapwa nating kababayan, at alam nating walang wala din sila. Kaya sana wag ho tayong mag-atubili na tulungan lang din natin ang bawat isa sa atin. Tayo rin din magtutulungan sa totoo lang kaya no need nating i-bash pa natin yung mga taong nasa gobyerno. Tayo na mismo ang magtulungan. Thank you, Lord. May na-accomplish kami ngayon. Ayan Ma'am, ito na ho, Ma'am Jess, yung pinadala nyo ho. So andito na po lahat. So sobrang thank you po sa mga ito. So igagaya ko lang igagaya ko lang. Ano ba din ko, wala ka, diyan ka na muna.
Dito sa kabila pa din. So ayan no. So ayun po aking kabading. Nakiisa na rin sa siya akong umaksep ng mahirap challenge. Mahirap challenge ko. So kahit pa paano may na-inspire tayo. So ayan no, may hygiene kit, tapos may 10 kilos na bigas kaming binili. So siguro okay na to. Ayan, hygiene kit. Ayan, parang namalingki. Oh, marami tayong dala-dala pading ko yan, papa. Kaya pa dito. Kaya pa rin daliri ko. Ano pa na ito? So ayan. Sige pading ko, isa yan. Kaya pa ba yung pading ko? Ayan. Kala pa. Yan, ganyan yun na lang. Ayan, so kahit medyo mahirap. So, papasok na ho kami. Oh, ito. Ito na ho, papasok na kami. Okay. Hi. Hello, hello. O sige na, doon na kayo, doon na kayo. Dali, dali, dali. So ito ho, ang aming. Dito? Oh, nakita mo si Tasha Patinggoy. So ito ang Nakalive yan. hello. Nakalive yan sa Oh, ayan. Facebook. Ate Be! Be! Nasa kutsi. Ano ba yan? Mama! Oh, pampers, kakagatas. So ito. Yeah. Oh, mamaya. So ito ang naipon namin sa Yes, may Colgate. oh, ayan, ang saya nila. Oh, kahit pa paano. Ay, ma'am, nasan si si baby, yung medyo, yung meron siyang special child. So, may regalo din kami para sa kanila. Oh, ma'am, yung mga nagbigay sa amin ng tulong, ay ito ho, ang mga bibigyan natin. Talagang kapos, ma'am, wala na ba tagal lumalabas? O hindi? Sabi ko na sa'yo, wag na si Agum ang padidihin dyan, ha? At talagang mauubos yan. Ha? Okay, pagdamutan nyo na to, magpasalamat kayo din sa mga taong tumulong sa atin. O, kaway-kaway. O yan, from San Pablo City pa, si Ma'am Duches, and then si Ma'am Sir Soreta, Sir Abani, Ma'am Abanis, and then ang aking buddy ngayon. So ayan ho ang makakatanggap. O yan po. Ate. Anong salamat? Ha? O doon ka magpasalamat sa taas ha. Siya ang naging siya talagang may gawa nito. So ito ho. O ayan ha. Ito hindi ko ito sasama ha. Lagayan ko to ng isda, magtitinda pa ako ha. So may diyan, meron diyang isda sa loob. Buhay pa. So daddy, pagtiyagaan niyo na to ha. Alam ko kayo din naman dito magkakapamilya, nagtutulungan. So kayo na ang bahala ho ha. Magbigayan na lang kasi kung aasa talaga tayo sa gobyerno, wala. Mamamatay ho tayo. Oh, ito po si baby. Hello baby. Oh, may milk ka na ha, Oh, sinama ka na namin. Hi. So ito pala yung baby na one month old. Ayan. So ito daw si mami niya na talagang wala ng gatas. Magulay-gulay ka, dinalang kita ng kalabasa sa katuyo ha. Okay, nyug na lang ang kailangan nun. Okay na? Saka wag kayo magninilabas. Sabi dyan, lagi kayo nasa labas. Kukutusan ko kayo dyan pag nakita ko kayo ha. Ay, salamat. O ma'am, maraming salamat ho sa mga tumulong ha. Hindi ho kami magsasawang pasalamat sa inyo. So ito pong pamilyang palag ito ay halos isang compound sila dito no. Puro wala na ring makain. Salamat po. Okay. Daddy, kayo na ang bahala ha. So, pagdamutan nyo na to. Pagkasyahin nyo na lang, utay-utay na lang. So, meron ditong kalabasa, may bigas pa dyan. Another, may tuyo. Ito, baby ha, itong gatas na to, siguro, dalawa na binili ko. Ayan, sa kanya na, may pampers yan, ayan. Ito, pampers. Social ha, naka-EQ yan, naka-EQ diaper ha. Alin dito sa ano? Dyan.
Bigyan mo na lang baby kung kasya kay Toto yung ano. Oh, diyan sa sa bata ha. Tapos, ano bang iniinom niyan? Bona din? Bear Brand? Oh, yan. Oh, yan na. Tama ka, Bertrand. Wag ka na mag-Bear Brand, ang laki mo na. Hindi ka naman baby. Padingkoy. Ano to Padingkoy? Oh, ayan. Oh. Tatlo yan sa iyo ha. Bunso, ayan, ang dami mo na ha. Oh, ikaw ate mag-Bear Brand ka, magbigay na lang kayo. And then, syempre, okay. Oh. 1 year na ulam yan ha, 1 year na Ulam, ulam. yan. Tipid lang. And then, may basket to. Oh, personal hygiene ha. O yan, ang mga naiabot namin na mga kaibigan. Okay. Oh, 10 kilos bigas. Okay ha, bahala na kayo ha. Bahala na kayo ha. And then, okay, another bigas. And then may tuyo pa dyan. Okay, may kalabasa. And then the final. O, wag mo nang sisilipin. O, sabaw-sabawan na lang ito ha. Kala mo ang dami. Jura! Okay, o. Pag ano-ano nyo na lang yan ha. O, daddy, bahala na kayo ha. Kala ko may sa plastic. Sabawan nyo na lang yan ha. O ha. Magpasalamat kayo dun sa mag-ano ka na lang baby, mag-message na lang kayo dun ha. And then yung pamilya nyo no. Kasi sila ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng ganyan. Maaga ko agad natugunan. Salamat. Yan yun na lang yun. I-share nyo lang, share para at least marami pa sa ating tumulong. Isa ito sa aking isa rin sa tumulong. Salamat. O may pagkain na kayo ngayon. Wala pa ba niluluto? Bakit? Wala ba lulutuin? O ayan, pasalamat kayo. May lulutuin kayo ngayon. Ha? Okay, salamat dati ha. Okay. Huwag na ako kayo maglalabas, mag-ingat ha. Hanggang 30 pa ang ano natin. Nakakapagtinda ka pa rin ba ng tao? Sa aga wala. Bakit? Tuibis. Ay, Mayroon din kayong Jerny Santo. Ay, oo nga pala kung wala tayong warranty tatay, nasa bagasbas kanya na yung mga part na yan, no? Kasi naandun ang tao. Apo. Salamat sa inyo. So, ilang beses kayo napuntahan dito? Ilan na to? 3. 3, di ba? Dapat sa puno. Papa, bibigay naman natin sa Joke lang. Sa iba. Naabutan na ulit kayo ng ng LGU? Okay. Okay, shoutout ko pala si Mamia, si Vice Mayor Rosemia King. Ma'am, maraming salamat sa nagkita kami sa grocery. O si Mamia, nakapagbigay din ng tulong. Okay. Salamat Mamia. So andito na po, naiabot na po namin sa iyo ating mga kababayan. Okay, let's go, Sago. Yeah. Okay. O, salamat, kaway. Okay. O. Ayan. Okay. O, yan, natapos din. Kahit papaano, maaga natin natugunan yung pangangailangan nila. So, makikita mo talaga ang payat Baka talaga walang nalaw. Nakalabas na gata. Ay, thank you, Lord. Natapos din. Ang banyera mo isda. Salamat kay Pading Kokoy. Ano Pading Koy? Go ka na rin? Go na ako, go. Okay. Sige, salamat Padi ha. Salamat sa sa pagsama sa akin. Papunta na rin ako doon sa kabila. Wala naman dadaan. Kaya nga, diyan ka, nandito na ako sa kabila. Okay. Padi, salamat ha. Salamat na marami. Sana mayroon pa sa ating mag-accept ng challenge. Oo. Okay, thank you. Hay. Okay, salamat. Tapos din.
Okay, maraming salamat pa uli. And then sa next na lang uli nating live para at least pinapakita namin itong ginagawa namin para at least may inspire o gumawa na rin ng tulong o hakbang para pag malasakitan din natin malasakitan din nila yung mga kababayan natin talagang walang wala. So ngayon nahabag na para nakakaantig na naman ng puso sila kasi wala nga daw sila ngayon sasaingin Hindi ko lang alam kung totoo ba yun o hindi. Basta at least nakatulong tayo. So wala namang masama doon. Basta't ginawa lang natin yung alam natin tama. So now uuwi na rin muna ako para naman makapagpahinga. Thank you. Salamat sa lahat na nagpaabot ng tulong. Naway bumalik sa inyo ng mas marami yung mga pagpapalang ito na ibinigay nyo. Thank you po. Bye-bye. And gandang hapon po ulit sa inyo lahat.